here tissue holder or tissue box. Bali yung nakuha nating color is gray and white. Ito yung laman niya sa loob. Drawer. And then, ito, ilagayan natin ng tissue. So, ipe-press lang natin yan. Let me show you kung ano yung nasa likod. So, ito yun. Transparent siya na adhesive tape. And then, tatanggalin mo lang yung tape, yung film na manipis. Tapos, ito na yung ididikit natin sa wall. Well, yung bottom naman is ganito yung itsura niya. Mapapansin nyo merong teeth. So, para to dun sa roll tissue para mas madali nating mapunit. And then, ito naman is para dun sa mga folded tissue natin. So, I have here, parang facial tissue lang siya. Pull na ako ng isa para malagay na natin sa loob. Bali, kahit maliit lang yung tissue natin, pasok pa rin naman siya sa holder. Yan. Try tayo ng ibang tissue. Itong tissue naman yung next natin. Tignan natin kung kakasya siya. Kahit folded tissue, kasya dito sa storage natin. Bali, pwede natin itong gamitin dun sa wash area natin. Pull natin. In my opinion, overall, okay yung size ng storage natin kahit hindi ko siya na-try sa tissue roll. Pero tingin ko naman kasya yung tissue roll dito. So, yung next clip natin, ipapakita ko sa inyo na nakadikit na siya sa wall and meron tayong test kung gaano katibay yung adhesive tape nito. Bali, test na natin tong tissue holder natin kung kaya niya yung bigat. So, meron ako ditong tumbler na puno ng water. Okay. So, steady siya. Kahit gamitan ko siya ng pwersa ng kamay, steady pa din naman.